Ganyan siya, Riba, maligo. Huwag mo nang dukutin yung nasa private part mo, baka maarka eh. So, apa may tabo ang pangyayari? Pabirayan kita, Riba. First option. Maligo ka. Ay, patay, booster, guys. Isa, guys. Mamaya, eh. Guys, let's go, guys. Pistol lagi. Guys, live, baka mag time swipe, guys. Let's go, guys. 14 seconds, guys. Snipe! Maynard, thank you for the follow, Maynard. Snipe! Pretty, thank you, ma'am. Snipe, guys! Hello! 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 Pikat! Okay. First option. Maliligo ka ng tubig na walang bra. First option yan. Oh! Walang bra ha? Walang bra. Maliligo ka ng walang bra. Oh. Second, maligo ka ng toyo. Toyo ha? Toyo ha? Dito ha? Dito buong katawan talaga. Uy! Siyempre oh! Tintikin na. Sapa natin yan. Ligo oh. Uy, di ba second ligo yung tuyo? Yate ko. Ligo ng tubig. Ligo ng tubig tapos magsabon ka ha? Yung naliligo ka na natural. Natural na ligo ha? May ligo bang hindi natural, Garot? May ligo bang hindi natural? Kagaya ng ano, di ba maligo, magsabon ka, sabon, shampoo. Oh, di ba ganyan yung maligo? Ano kaya yung suot ni Arriba? Arriba, pwede yung Pikachu, yung pangligo mo, yung Pikachu? Mahimik ka. Di ba may pangligo ka na Pikachu dyan? Yung Pikachu ba? Wala akong Pikachu. Manap ka dun sa ano. Gusto namin yung Pikachu na ano eh, yung pampaligo mo na Pikachu. Butyok? Wala akong Pikachu. Sino ba may Pikachu dyan? Kala ko lang. Batay, naliligo na si Arriba. Ay, magsabon ka ha? Guys, sana i-follow niyo po guys. Bilang pasalamat guys, Michael. Grabe guys, what you could expect. Thank you sir, Michael. Guys, share repost. Ay, palayo mo yung camera mo ha. Okay, wag yung malapit ha. Ilak mo yung CR mo, baka may sumulod. Hello. Magalit na yung mga papa niya guys. Mamaya guys, makita yan naliligo. Magalit yan, tingnan niyo, magalit yan. Guys, follow lang guys. Okay, ang swerte natin guys, no? Nanonood tayo ni Arriba na naliligo. Nanonood tayo ni Arriba na naliligo. What a very lucky day. Share repost, guys. Ma'am Lambda! Yee! Hello, Ma'am Lambda. Guys, share repost. Ay, sus. Morning, Ma'am Lambda. Morning, Ma'am. Ang ganda. Oh, ang sweet. Napakaswerte natin, di ba? Kasi, nakikita natin si Arriba na naliligo. Allah. Sorry, Lord. Makasala na po ko, Lord. Asken! Magalit yung mga papa niyan. Ma'am Lambda, may buntag, Ma'am. May buntag, Ma'am Lambda. Hi, Ma'am. Guys, Kumusta, Ma'am? Triple. Butyok. Jamaw na diya. Magalit yung mga papa niyan. Ma'am Lambda, may buntag, Ma'am. May buntag, Ma'am Lambda. Hi, Ma'am. Guys, Kumusta, Ma'am? Triple. Butyok. Jamaw na diya. Magalit. Masoko ang mga papa. Masoko. 30. Usapan namin yan, guys, na may ligo talaga kami, guys. Yan yung usapan namin. Maswerte nga tayo, di ba? Bakit di mo binasa ang ulo mo? Kailangan ba? Siyempre, ligo eh. Anong maligo sa'yo? Half-bat yan. Guys, tap. Guys, Ma'am Lambda, shout out. Butyok, thank you, guys. Sana i-follow niyo po yung top gifters, guys. Michael, thank you, Dol. Honest vision, guys. Napakaswerte natin, oh. Sus, artista, naliligo. Huwag yung mag-speak, guys. Thank you, Dol, Michael. Double. Ma'am Lambda, shout out mo diyan, ma'am. Guys, tap silipos. Alam ko, guys, magagalit yung mga papa niya, guys. Mamaya, tingnan nyo. Grounds, guys. Ayaw naman yung bugbog nito. Excuse me. Thinking! Guys, tap, guys. Sana i-follow niyo pa yung top gifters, guys. Askem, thank you, Albert. Ay, tawagin, i-share mo na sa mga papa mo. Sabihin mo na, Papa, I'm tired na naligo na ko.
Dagat Guys, pala bawi dyan. tayo guys. Saka-only punishment tayo kay Garot. Guys, double-double. 30k linggo guys, double-double. Grabe guys, ang sus, Riba. Artista Guys, guys. double! Ganyan si Riba, maligo. Huwag mo nang dukutin yung nasa private part mo, baka maarka eh. Tahimik! Doble-doble. Guys, double. Thank you. Guys, Hey, ano project of gifters guys. Double guys, double. Pinauna ka lang daw, siya naman mamaya. Eh di maglaro yung mga MVP niya doon. Wala, gagawin ko naman yung punishment ah. MRR! Wala namang problema yan sa akin ah. Double guys, double. Pumikit ka, Miss Ling. Okay lang naman sa akin mapunishment ah. Natatakot ba ako? Hindi ako natatakot kahit mabot pa ng 1 million yung points niya. Wala akong magagawa kasi